Lagyan konting asin at inimix. Si Birinoy si Jod. Nagkasagutan kami. Tingnan niyo yung mata ko. What's up? Mga higala! Good morning, mga kahigala. Hello. Kumusta? Today is another day, mga kahigala. Ang ating lulutuin today, mga kahigala, is upo. Upo, maganda ako. Upo, sexy ako. Upo, mabait ako. Pero, charot lang. Pila ra ba istorya nga, way resibo, mga kahigala, no? Same lang good na sa libreng mangarap. Sa baa, oy. Bitaw, mga kahigala, ang akong babe tanawa. Gihumulan pa nako og tubig kay perting gali sama sa akong gungba diha nimo. Charot, gagahi-gahi na. Anya, kay wa ko nakahabwa gabi og sayo ani wa ko kahabwa ani. Kay nagtink-tink akong mga kahigala na sardinas lang ang aking ilagay no sa aking upo-upo, pero naghuna-huna ko baka ayaw ni banana na lagyan ng sardinas kasi hindi pa siya nakatry. Hindi rin siya nakatry ng upo. Tsaka nga ampalaya, hindi pa siya nakatry. So kahapon, nagluto ako ng ampalaya, nagustuhan niya. Di ko alam ngayon sa upo. Sana magustuhan rin niya, mga kahigala, kasi para hindi na ako mahirapan kung ano ang mga lulutuin ko, no? Mag-grocery siguro kami mamaya, mga kahigala, kasi wala na kaming magamit dito. Wala nang sulod ang among plates. Tignan nyo, Zero balance na. Ganyan kasi kami, pag magbiyahe kami ba, ubusin namin yung loob sa fridge namin kasi para hindi masayang. So ito na, magluluto na ako later, mga kahigala, kasi gusto ko pagdating ni banana nakahanda na lahat. Napakalaki ang upo, mga kahigala, Di pa ako nakatry ng upo with ground beef kasi doon sa Pinas, mga kahigala, ang aming ilagay talaga sa upo sardinas lang kasi di kami maka-afford ng pork or beef kasi perting mahal, mga kahigala. Swerte na lang siguro kami, mga kahigala, na makakain kami, no, sa isang buwan ng pork or beef. Luto na tayo, mga kahigala. Ang beef is nilagyan ko ng pepper at asin. Timplahan na ba? So nakaready na ang ahos bombay o kamatis. Magluto din ako mamaya ng longganisa. Pasensya pala, mga kahigala, sa aking kawali, no? Hindi pa kami nakabili. Kasi may dapat pang uunahin. Next time na siguro kami bibili ng bago. Pag makaluwag-luwag na. Ilagay ko na ang beef. Ground beef. Lagyan ko ng toyo. At patis. Maglagay ako kaunti dito sa bowl para kay banana mamayang gabi. Parang marami lang ang ground beef. Masarapan kasi siya nito, mga kahigala, na lalagyan niya ng bread. So nagtitira na lang ako para sa kanya kaunti. Ilalagay ko na ang upo. Lagyan na kaunting tubig. Tapos takpan. Luto na siya. Ang pinakalas na ilagay ko is tomato. Lagyan kaunting asin. Kaunti lang kasi nilagyan ko ng maraming toyo. Dana! O yan! Maglongganisa na lang tayo mamaya. Tapos magluto ng rice. Kailan na? Nandito na si banana, mga kahigala. Sabi niya, ba't di ko daw nilagyan ng sardinas? Ba't beef yan? With sardines. Kasi gusto niya tikim-tikim sa sardines ba? Baka daw magustuhan niya. Sabi ko, next time na lang kasi may natira pa na upo. Nabusog-lusog kami, mga kahigala.
Tignan niyo ang plato na lang ang natira. Karon taod-taod is pupunta na kami sa grocery, no? Mag-grocery na kami. Hindi pa ako nag-change sa akong clothes ba? Gahapon pa ni. Pero ini katog na ko mga kahigala is magbihis ako ng pagkatulog, no? Tapos pag gising ko ng umaga is ito na nasusukin ko parang ganyan ba? Tagtudis yung damit ko bago ko mag-ilis. Aroy, wala man kami na dayon pag adtog supermarket mga kahigala kasi nagkasagutan kami ni Banana dahil sa pera. Ang hirap mga kahigala, no, pag yung pera nyo is maliit lang ba, kaunti lang, gamay ra. Kay wa kataybaw asa dapit na to ihapak ang kwarta, ihapak ba dito, ihapak ba diri. Libog yun mga kahigala kung saan natin ihapak. Siguro ihapak na lang natin sa now ni banana mga kahigala. Ay, Diyos ko Lord. Pait ang kinabuhing minyo mga kahigala, no? Di jud pariha sa kuan pa ka ba, dalaga pa ka. Kay ang dalaga is one way rang imo huna-huna. Pero kung minyo na ka as in maglibog kag asa ka dapit. Kay daghang gihuna-huna. Ang dalaga is makahatag ka sa imong pamilya whatever you want. Pero ang minyo na gani ka is limited na ang paghatag. Oh my God. Sakit sa dughan pero wa tay mahimo kay na naman tay ban na. Buti na lang at may YouTube, no, kasi masasabi ko ang aking nasa saloobin. Sakto ba saloobin? Nasa loob sa akong kasing-kasing ba. Now I know mga kahigala, dako day kog mata. Tignan niyo ang mata ko mga kahigala. Tatawa sa tayong mga kahigala kasi nga nawala talaga ang mood ko today. Nasa kwarto ako ngayon. Si Banana is nandun sa sala, no? LDR muna kami ngayon. Umalis si Banana mga kahigala. Hindi ko alam kung nasaan siya. Kasi sabi niya kasi na may bibilhin daw siya or ano, di ko alam, nagpapalipas siguro yun ng oras ba. Ganyan kasi pag magsagutan kami, ganyan yan, aalis. Kasi ayaw niya ng away. Maglinis lang muna ako sa aking kuko mga kahigala kasi tinanggal ko na ang kulay nito ba. Kakalukasan kayo pumunta si Banana. Ay, Diyos ko. Maldita kasi ako mga kahigala. Alam niya yun. So ayaw niya ng gulo talaga. Linis muna tayo. Wala akong brush, kaya ito lang pang toothbrush ang ginagamit ko. Old namin ba? Kawawa. Wala akong masyadong gamit sa para kuko mga kahigala. Bukas ko na lang siguro to kulayan. Kasi hapon na dito eh. Hindi ko na makita. Maliligo pa ako. Alam nyo naman, ang ating pagtingin is blurred na. So bukas na para sure ball. Birinusi, Birinusi John. The next day. Mayong buntag, mga kahigala. Sorry kahapon hindi na ako nakapag-update. Tapos ko naglinis sa aking kamay. Kasi 'di ba umalis si Banana noon, pag-uwi niya is nag-continue pa kami o kasagutan ba, nagtubag pa kami. So yun, natulog ako ng maaga. Tapos hindi nga ako nakadinner. Oh my God. So yun, tingnan niyo yung mata ko. Pag mga ganyan kasi na problema is iiyak ko lang para maibuhos ko lahat ba ang sakit or hinanakit sa aking dibdib. Wala ako sa mood ngayon magluto, pero alam nyo na obligasyon natin itong mga asawa na paglutuan ang ating banana. So kailangan natin magluto today. Maybe ang aking lulutuin ngayon is mag Bicol Express lang ako, chicken. Wala na kasi kami dito kasi hindi nga kami nakapag-grocery kahapon, di ba? Lagay na tayo ng bombay. At ahos. Ang manok mga kahigala, breast ang gamit ko. Tinimplahan ko na to. Nilagyan ko na ng salt at ground pepper. Lagay na natin ang chicken. May natira ako na coconut, nilagay ko sa fridge, lagay ko din to. Ito yung gamit ko na coconut. Tapos, konti lang ilalagay ko na chili kasi baka ayaw ni Banana ng marami ba. At lalagyan ko din ito. Every time magluluto ako is maglagay ako ng ganito. Ilalagay ko na to. Di din ako maglagay ng tubig. Eh mawa na ang lasa.
Ilalagay ko na ang bagong coconut. Lagyan ko din ng chicken nor. Tapos takpan. Lagyan ko na nito. Ito. Kaunting chili. Kaunting ground pepper. At kaunting patis. Ito ang pinakalas. At imimix. Pabukalan o ikausa. So, tapos na. Magluto na lang ako ng rice ngayon. 1 cup lang ang niluto ko kasi may natira kami kahapon. Masarap sana yung Bicol Express ko kung may ginger, no? Kaso wala. Kasi nga wala na kaming mga stock dito sa fridge. So, yun lang for today mga kahigala ang ma-shared ko. Sana hindi na maulit-muli na magkasagutan pa kami ni banana kasi hindi lalim kung magkasagutan kayo ng banana mo. Tapos ako lang mag-isa dito, no? So, ihilak-hilak mo na lang sa tago. Itaw mga kahigala, basta magtiayon inani gid no. Mag-away, bati, away, bati. Mag-uyab nga may ganyan. Kami pa kaya na mag-asawa na. So yan lang mga kahigala, ang lagi niyong tatandaan is be efficient, be humble, be simple sa buhay para always happy. Happy maghihapon ko mga kahigala. Loves, loves, mama.